Akala ko, ordinaryo lang na power bank ito. Nung binuksan ko na ito, parang buong charging station na pala ang laman. Wait, huwag kang mag-scroll. Tingnan mo muna to. Aminin ko, isa ako sa mga taong laging may dalang power bank, charger, cable. Parang lilipat na ng bahay sa dami ng bit-bit. Pero paglabas ko nito sa kahon, ibang klase pala to. Ang premium ng Isora pala ay 22.5 watts. So for fast charging yan. Malaking battery capacity, magnetic wireless charging, at Type-C, Lightning USB output. Yan, tingnan nyo naman. Sika, may built-in AC plug pa. Kaya kahit makalimutan mo ang charger mo, may panlaban ka pa rin. Isang power bank. Halos lahat ng charging kailangan mo nandito na. Kaya ang tanong, ikaw ba ay ready sa future? O charger mo pa rin ang naiwan sa nakaraan? Okay. Kaya kung ayaw nyong bit-bit ang maraming charger, sulit na ninyo itong tingnan.